Hey guys, welcome to RP TV. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-edit ng picture using CapCut app. So kung wala ka pa guys, install mo lang sa Play Store. So wag niyo palang kalimutan guys, mag-subscribe and then i-click nyo na rin yung notification bell para updated mo mga sa mga bago kong tutorial videos na i-upload. So tara guys, kung na-install mo na, hanapin natin yung CapCut. Ayan, click natin yung CapCut guys. And then yung project. Ayan. And then photos. Ayan. Hanap lang tayo na picture na gusto natin i-edit dyan. Ito. Example. Tapos ito. Tapos ito. Ayan, naka-add na ako ng tatlo. Click natin add. Ayan. Mag-add ulit ako ng tatlo. Ito pala guys, buray natin itong watermark guys. Yan, mag-add tayo ng tatlo ulit. Click natin yung plus photo. Ano ba ito naghang? Nasa photo na pala tayo. Ayan, click natin yan. Uulitin ko lang yung kinuha ko kanina guys. Ayan. Then add. Ayan. So, ayan guys. So, i-adjust natin yung seconds niyan guys para mabilis yung ano niya. Mabilis yung dating pag-play. Click natin yan and then adjust natin siya mga 0.6 seconds. Ayan. Then click natin itong pangalawa. Ganon din guys. Halos pare-pares lang guys. 0.6 seconds. Ayan, pare-pares lang guys. Ayan. Click natin pasunod-sunod para. Ayan. Oops, okay. Ayan. And 0.6 seconds. Ito. Ayan, 0.6 seconds. Yan. So, lalagyan na natin siya guys ng animation guys. So, click natin yan unahan guys. Ay, sorry guys. Mali yung napindot ko guys. Click natin itong sa unahan. Ayan. And then, animation. Click natin yun. And then, combo. Yan, dito na tayo pipili guys ang animation guys. Madami dyan guys. So, ikaw na bahala kung ano yung gusto mo. At ano yung napupusuan mo dyan na animation. So, dito ako sa pinakahulyang guys. Kasi nandito yung gusto kong mga animation ito. Ayan. Click natin itong pangalawa. Pili tayo uli. Bawa ko ito. Ayan, click natin yung pangatlo, pili tayo ulit. Excuse me. Yan, madami dyan guys. Ikaw na bahala kung ano dyan gusto mo. Ayan, pang-apat. Naklik ko na ba yung pang-apat? Hindi pa. Yung pang-apat. Ayan. Pang-lima. Hindi ko pa naklik. Ay, okay na pala. Ayan guys. Excuse me. Ayan. Pang-anim. Ayan. Ayan guys. Try natin i-play guys. Ganun lang kadali guys. So, kung madami ka namang picture na i-edit guys, ganun lang gawin mo guys. Sa time niya, 0.6 seconds lang. Pare-parehas dapat guys. So, kung gusto mo naman lagyan guys ng ano yan guys, syempre, mas maganda kung may audio yan guys. So, back tayo guys. Ayan. Back tayo. Click natin tong audio. Ayan.
sounds. Pili lang tayo dito ng gusto natin, audio. Medyo mabagal yung guys, internet ko dito. Ayan. No internet connection to the internet. Try again pa. Naman yan. Ulitin nga natin. Bagal talaga ng internet guys. Naku po. Mataas naman eh. Mag-add na ng Ayan. Click natin tong from device. Sa cellphone mo na yan yung mga audio mo sa cellphone. Click muna natin sa pakin. Ito guys, click natin yung plus. Ayan, nandyan na yan. Try natin i-play. So ganun lang kadali guys. Ganun lang kadali guys. So sana guys may natutunan kayo. So wag pala natin siyang kalimutan i-save guys. Itong arrow sa taas, click natin yan. And then ayan, nakaset naman yung resolution niya. Click na lang natin tong export. Antayin lang natin guys. Pag medyo mahaba yung time, medyo matagal-tagal din yung niya, export niya. Exported. So, ganun lang guys, kadali guys. Madami naman doon pagpipilian at makakapili ka talaga ng gusto mo kung ano. Ayan, done. Tingnan natin sa gallery natin guys. Try natin i-play. Hindi humaba yung hindi humaba yung video slide. So hanggang dito na lang guys. Sana guys may natutunan kayo. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe and then i-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial videos na i-upload ko. So hanggang dito na lang guys. Peace out.